Saan na yun? Wala. Siguro, kasi matabay. Kasi ano, nagtrabaho niya. May exercise. Araw-araw yun, ano? Araw-araw, walang tigil. Tapos nakaupo. Saan sila umabot? Tagaytay? Ata nga maubos si Tiranos. Tagaytay ata din. Araw-araw talaga yun. Matalag. Pagkatulog, makatulog na yung mabiyahe pa. Tapos, siguro pag biyahe nila, tapos diretso na hirang mag-uupra. Kasi, tapos mauwi, magka-idlip lang kunti, pagkagising, aga na naman. Kasi isa umaga, dito na daan, alas 7, umaga sa 6:30. Nakapaganda naman. Maraming butang. Di mana naman malinis na. Feel ko may nag-aalaga naman doon. Maraming butangin, malaglag na ano. Marami siya. Marami ang ano, kaya dapat iniiksig ka daw sa ganito studies, ano kaya singing, isa ka, ano nga, hindi ka magkakagaling. Nakakanta kayo, nakatingin kayo sa ano. Mapangit Parang ka. di kayo prepare. Lalo na kinignan ko yung sing. Pero given naman na yun, gawang syempre matandaan na eh. Si Ma'am Saray, nago ko pagod-pagod. Nasaragsan ka di makakita. Hindi niyo ba ma-memorize? Kahit ilang beses practice? Alam ko pag pinapractice naman palagi, mamememorize mo yan. Mamememorize. Ako naglilips. Yan. Dapat siya yung sa gitna. Kasi sila ni Ma'am Melo, ano, yun lang, dapat daw i-memorize. Pero may lagas-lagasan pa nga. Mahal dyan. Mura yan ang flower. Mura yung mga occasion. Ano? Nalala ko. May baby. Yan. Una kay Kuya na. Ikaw. Hindi. Mga lalaki. Hindi ko tinitin ako ng mga puto. Sa single. Nasa sinapan. Nasa sinapan. Sige na pa. Yan ang kabarata. High blood yan. Kaakap. Yan dyan. Sanay na. Tapos. Saan mo doon? Prut! Tapos prut! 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 Kayo dapat tuloy-tuloy. Tapos talaga sila. Tuloy-tuloy kami. Tapos di. Walang papa. Ito. Kaya lang. Ano siyang sala?